pupunta? Sa Bongo. Rasul. Kaya nga budol-budol ako. Tambobo. Tambo po. Budol-budol. Saan na tayo? Sa Swal na tayo kakain. Hindi, sa ano, pag-ini na lang. Wala kayo. Sa Swala, no, bibili lang sa, alam niyo, sa Wali, bago rin. Ano? Wali. Saan ka pa galing? Eh, nabuhat mo na yung nagkakabs na si Ira. Yung siya niya. Pati yung likod niya, sesexy na siya. Sana ako, nagpapawisan. Kasi dami marinigid siya. Napidanan pala. Ulo. Yung tasa ito, ulo. Nag-improve na yung ano, mga bag natin. No? Hindi na sa bag. Isa ko ba? Wala na mo.
ng helmet niya. Anong favorite niyong kainin? Chilies. Ba't di mo pa nabuksan? Paldo, klano lukas eh. Oh, gaya. Tayo. Ay, magpaka. Ay! Tamis-tamis na. Malagkit nga. Wow, ang tamis mo. Buti mahangin dito. Ayaw mo pa bukas? Ganun kumain ng dito. Damang-dama mo yung ano yun. Naubusan ng gulay doon dito. Magugulat kayo eh. Bauto. Okay. Ilan yun? 8 na mahaba, paunti-unti. Pataas. Ilan yung bilis na? Wala? Grabe yung hinga ko. Habol na habol. Ano ganun? Hindi pa nakapag
bayan na post date nila. Yung hindi sila pwedeng lumabas. Oh, mabilis siya pa. Amin mag-apat. Alam mo nag-apura pa. Hinihingal ako. Anong grade doon lang? Gano'n kataas? 10. Yung dalawa. 11. 11. 10. Po? Dito po. Opo. Opo. Grabe. Ang ganda oh. Ganda ng view. I love the view. Love you, love you. Yung itlog, nabalatan na. Tapos na na-boil, di ba? Na-boil Balatan kanina. na, kakainin na lang mamaya. Napalatan ko sa ano? Bako-bako. Mag-subscribe na tayo dito. Yun na nga, tuntunin na lang natin to. Subscribe na lang tayo dito. Yun na yung dagat. Yung lumipat na yung pangkukong yung dagat.
Punta ka na, Maro. Drive. Right ka, ah. Mag-right ka. Diyan tayo matutulog. Hindi kami magtitid. Dito kami sa Barangay Hall. Sarado ang Tambobo. Kaya, dito kami sa Barangay Pool. Dito kami matutulog sang gabi. Saka alas 4, Uwi na. uwi na. Uwi na. Uwian na naman. Uwian na. Alis nakatulog sa Tambobo. Barangay Hall na. Maganda pa yung tulugan natin. Alis pa. Bye-bye po. Thank you. Oops. Medyo Mary Helen Youth Camp pala yun sa kabila. Bawi na kami. Hindi kami pinapasok sa Tambobo. Sarado daw. Salamat po sa pagpapatuloy matulog sa Barangay Hall. Nananawagan po ako sa mga sige. Pasundo po kami. Gabi por. Gabi por dito sa. Gabi por. Bisa visit ka, binasa mo sa vlogs ko.